Hudhud ni Aligoyon, isang epiko ng Ifugao. Sa bulubundukin ang hangdang-hangdang palayan nanirahan si Aligoyon, isang mandirigma sa nayon ng Hanaga sa Ifugao. Siya ay mabilis at magaling sa paghawak ng sibat. Anak siya ni Antalan, isa ring madirigma. Maagang natututo ang pakikipaglaban si Aligoyon sa tatlong ang kaniyang ama. Ang unang larangan ng digma ni Aligoyon ay ang matitigas na lupa sa tabi ang kanilang tahanan. Ang unang sandata niya ay ng trompo at ng magaunang kaliban niya sa larong ito ay ng mga bata rin sa kanilang pok. Kapag pinawalan ni Aligoyon ang kaniyang trompo, mabilis na ikot ito sa lupa at kapag inilalaban naman niya ito sa ibang trompo, tiyak na babagsak na biyak ang laruan ng kaniyang kalaban. Tinuruan din siya ang kaniyang ama ang iba't ibang karunungan katulad ang pag-awit ang kanta ng katapangan ng isang madirigma, manalangin sa batla at matutuhan ang mga kapangyarihang salita na inusul ng mga pari noong unang panahon. Ikiintal ni Antalan sa isip at damdaming ang anak ang katapangan at kagitingan. Nagloob talagang inihanda. Nag-ama si Aligoyon upang may paghiganti. Siya nag-anak sa matagal na niyang kaawa, si Panggaywan na taga-Dalingdingan. Sa panahong handa na si Aligoyon, nagsama siya ng iba pang pandirigma sa kanilang nayon at hinahanap nila ang kalaban ng ama. Subalit hindi si Pag-iwan ang natagpuan nila kundi sa Dinayagan, ang anak na lalaki nito. Mahusay din siyang madirigma at tulad ni Aligoyon, inihanda rin siya ang kaniyang ama sa pakikipaglaban upang may paghiganta. Siya nag-anak sa kalaban niyang si Antalan. Kaya anak sa anak ang magtagpo. Kapwa sila matatapang, kapwa magagaling sa pakikipaglaban lalo na sa paghawak ng sibat. Itatas ni Aligoyon ang kaniyang sibat. Nang giningtab ito lalo nang kung tinataaman ang sikat ang araw. Paikuting ng sibat sa itaas subalit mabilis rin ang kamay ng binatang kalaban. Abanggan ng matipunong kanang baraso ang sibat ni Balak itungo sa kanyang dibdib. Tila kidlat na purot-purito ng sibat. Maririnig na lamang ang haginat nito na nagmagstulang awit sa hangin. Nanunood ang mga dalangan taga nayon at sinusundan ang mga mata ang humahanging sibat. Saksakin mo siya, Dinoyangan. Sasawayan sila ng binata. Kasi galing ko siya sa labanang ito. Araw-araw ay nagpatuloy ang kanilang labanan hanggang sa ito ay inubat ng linggos nagbuo. Kung saan-saan sila nakarating nagpapilat-pilat ng po. Palundag-lundag patalon-talon sa mga taniman. Namumunga na ang magpalay na magsisimula pa lang sumibol ang simulan nila ng labanan. Inabot ito ng taon hanggang sa sila ay labusang haminto upang pakulan ang sibat. Walang nasugatan sa kanila, walang natalo. Naglapit ang dalawang mandirigma. Nagyakap at nakayaman. Tanda ang pagkakaiban at pagkakapitaran. Dakila si Aligoyon, dakila si Dinoyagan. Ipinangako nilang sa oras ding iyan na lilimutin na ang alintan ang kanilang mag-aama. Nagdiwang ang lahat. Lalong nagkalapit ang damdamin ang dalawang mandirigma. Nang makpang-asawa ni Aligoyon si Bugan, ang kapatid ni Dinoyagan. At nang makingkabiyak ang dibdib naman ni Dinoyagan ang kapatid ni Aligoyon na si Aginaya. Nanirahan sila sa kani-kanilang nayon. Doon sila namuhay ang maligaya. Doon lumalaki ang kani-kanilang magsupling. Kung may pista o anumang pagdiriwang sa kanilang nayon, buong kasiyahang pinanonood ng mga taga nayon ang dalawa lalo nang kung sila'y sumasayaw. Kung mahusay sila sa pakikidigma ay mahusay din sila sa pagsawa. Lumulundag at pumapailangan ang parang maririkit ng agila. Sa kani-kanilang nayon, tinuruan ni na Aligoyon at Dinoyangan ang mga tao tungkol sa marangal na pamumuhay, karangalan at katapatan ang mga mandirigma. At pagmamahal at pagmamalasakit sa inang bayan. Kahit na sila'y pumanaw, binuhay ang mga Ifugao ang kanilang kadakilan. Inaawit ang kanilang katapangan. Hindi mawawala sa puso at kasaysayan ang mga Ifugao ang kagitinangan ang dalawang mandirigma.